mga kadangers! Welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. By the way, I'm Anne Mer Fuentes from Dipolog City and welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. So kung hindi ka pa nakasubscribe and if you are new here, please don't forget to subscribe dito sa ating channel and click the notification bell para ma-notify ka if ever mag-upload ta of video there is atong ang Inday Kuradang channel. Alright, so for today's video mga kadangs, is isi-share ko lang sa inyo yung aking mga first trimester essential during my pregnancy. And yeah, but before that, proceed tayo sa intro muna mga kadangs. Welcome back mga kadangers! Boom! Para ni sa tanang mga dipulog no. Alright mga kadang, so I'm in 4 months na ngayon sa aking pagbubuntis mga kadangs. And alam nyo naman, or sa mga naka-experience na ng pagbubuntis pala, is yung masasabi na nila na talagang ang first trimester or during the first 3 months is talagang lisod or very difficult sa isang pagbubuntis mga kadangs. So we got something, mga essential para mapadali ang ating pagbubuntis or parang maibsan yung ating mga hirap na dinadanas during our mga kadangs, during our first trimester. Well, anyway, before sa aking pagbubuntis, kasi third pregnancy ko na to, third child pregnancy, hindi naman ako nakaranas ng talagang paghihirap during my first trimester. But sa aking pagbubuntis ngayon, I can say that talagang nahihirapan ako during sa aking first trimester. Talagang naranasan ko talaga yung mga hindi ko naranasan before sa aking dalawang anakis before. Ngayon medyo marami akong nararamdaman, yung pagsusuka, yung palagi kang inaantok, tsaka masakit yung buong katawan is talagang na-feel ko talaga yun. But before, hindi ko yun na-feel. Parang baliwala lang sa akin. Parang energetic pa rin ako during my pregnancy. Pero ngayon, I can say na talagang wala dyan. As in nga, kapoy kayo kung pamati. Yes, so yung mga nakatulong sa akin, my first trimester essentials is mga kadangs. Unang-una ang aking dalawang malalaking pillow na to. Very essential to sa akin kasi nahirapan akong matulog talaga every night or every magpapahinga ako. And ito yung palagi ko talagang hinahanap. Tong malalaking pillow ko na to is yung palagi kong hinahanap kasi but before pa talaga kailangan ko ng talagang unan sa aking ulo at saka sa aking paa. Yan, that is why ngayon talagang hindi ako makakatulog pag wala ito. Ito yung talagang partner, bahala na wala akong katabi, basta itong dalawang to is andito sa aking tabi pag matutulog ako talaga. And of course, also my very essential din para sa akin is yung very comfy clothes ko, yung mga maluluwang na clothes. Kahit hindi pa ganun kalakihan yung aking tiyan, is talagang ano na guys, nangangailangan na ako ng mga comfy clothes like this, yung mga oversized t-shirts. Ito. Ayan, mga oversized t-shirts. Next mga kadangs is mask, face mask, kasi alam niyo naman na everyday pa rin ako nag-work kahit buntis mga kadang. So yun, I really need this. And of course, face shield, kailangan ko yun kasi alam niyo na, or preggy, so we need extra safety panangga sa COVID-19. Alright, next is this one. This is my very comfy shoes. Dito na ginagamit ko dito sa loob ng bahay kasi alam niyo naman yung tiles is malamig, so we need this talaga as in kasi malamigan yung ating katawan at yung mga paa, so bawal yung mga ganun mga kadangs. And of course my relaxing oil, ito sobrang makarelax nito and
Grabe, ang ganda. So, you need this. Kaya palagi kang buhion diha mga kadangs. So, you need a relaxing oil. And yun, very essential talaga to. Dala-dala ko to everyday. Dala-dala ko. Sa aking sa aking travel everyday. So, nabibili ko lang to sa mga department store, mga kadangs. And yeah. Hey, the mother. And of course, last but not the least, yung mga haplas, mga kadang. So, you need this kasi nakaka-relax rin to. Habang nagpapahinga ka, very nice, very relaxing Very itong mga to. nice, This is very the nice. Luyang Dilaw Turmeric Soothing Gel. Amoy ano to siya? Amoy orange. Ayan, and of course, siguro kilala nyo na to, yung efficacent oil. Very, very famous. Mga kadangs. Alright, next guys, of course, the alcohol. Alam niyo naman na talagang in safety protocol pa rin tayo kasi meron pa ng COVID ngayon. So, very essential din, especially tayo ay buntis, is magdala tayo palagi ng alcohol, mga kadangs. Huwag niyo kalimutan na everyday nasa bag niyo yung alcohol niyo, mga kadangs, sa mga buntis yan. Kahit hindi kayo buntis, magdala kayo ng alcohol palagi sa inyong bag. Course. And next mga kadangs is I am always traveling every day talaga kasi malayo yung workplace ko dito sa amin. So, I need a lot of coat, jackets, hoodies. Yun, very essential yun kasi nagmo-motor single ako every day kahit na ngayon is buntis. 4 months buntis pa ako. I don't know, pero masyadong makapit si baby sa akin kasi nagmumotor lang kasi ako everyday, but sa awa ng Diyos, hindi siya, kapit na kapit pa rin siya dyan, mga kadangs. And yeah, I need a lot of coats, pero essential yun sa akin, yung mga coats, jackets, and mga blazers na talagang yung ko talaga, hipos, kasi yung panuhot, mga kadangs, yung lamig, alam nyo na yan, you need it everyday talaga pag buntis kayo. So, yun lang mga kadangers, yung ating pregnancy essentials ngayon as of our first trimester. Hope na nakatulong to sa inyo, especially sa mga bagong magiging ina dyan, mga first na buntis or first try nyo pang first time nyo pang magbuntis. Ganun, alright, so ito talagang nakakatulong to sa inyo mga kadangs, especially the mga relaxing oil kasi alam niyo palaging masama yung pakiramdam niyo, mga kadangs. And of course, yan, kailangan nyo yan everyday sa inyong pagbubuntis, mga kadangs. And yeah, thank you so much for watching sa ating pregnancy essentials. And yeah, sana makita ko pa rin kayo sa aking comment box next video. Thank you so much. Don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradang channel. And see you na lang sa ating next video.